ito yung minarinate ko kagabi chicken naman. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Prituhin ko na lang kaya mga kaublaks, no? Magbabaon daw yung anak ko ngayon. So yun, ilagay na natin. Halo-halo na lang to. Minarinate ko yung mga kaublaks, nilagay lang sa mantika. Lagyan natin ng konting bawang para mabango. Gawin nyo itong mga kaublaks sa mga chicken breast fillet, mga kaublaks. Actually, ngayon ko lang naman ito ginawa. Hi, good morning kaublaks! Good morning! Minarinate ko siya mga kaublaks kagabi. So, lagyan natin mga kaublaks ng paminta. Ito marami. Pagpabawon daw kasi mga kaublaks yung naku. Lagyan natin ang ketchup kaublaks. Mas maganda yung medyo matamis-tamis. Ano? Ang bango. Takpan natin mga kaublaks. Nagtatak. Titilasi yung mga mantika mga kaublaks. So kung bago ka pa mga kaublaks sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click na rin yung bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga kaublaks. Sure, shout out pala sa mga dating tropa ko dyan sa South Korea. Ipon-ipon kayo ha. Hanggat may chance magkontrata pa kasi limited na yung contract natin sa Korea, di ba? At tulad nga sa akin, yung mga kabats ko, halos di na rin kami nakabalik. Except na lang kung nag-TNT ko mga vlogs. Ingat-ingat kayo dyan! Yun. Bango.
Lagyan natin ng laurel, mga ka-vlogs. Ayos. Yan na, oh. Lapot na. Marami kasi ng mantika nilagay ko dito, mga ka-vlogs, yung tirang mantika. Tampilang tinanggay. Pero ayos din yan. Parang tosino rin yan, mga ka-vlogs. Nag-reduce na yung sabaw niyo, mga ka-vlogs. Okay na yan, di ba? Ayan na. Lapit na ito, mga ka-vlogs. Daming mantika, mga ka-vlogs. Takpan natin. Nagtatalsikan eh. So yan, mga ka-vlogs, tapos na. Maya tatawagin ko na yung anak ko para kumain. So mga ka-vlogs, hanggang dito na lang aking video, short videos. So thank you for watching, mga ka-vlogs. See you in next vlog, mga ka-vlogs. Bye bye.